sa labas. Kita na yun. Straight. Three. 30K lang. Ako din, Gyudon. Make it 4. Gyudon. Gyudon 4. Parang Pilipinas. Marble Mountain. Yung sa Bali na binatay ng puntaan. Yung Gaudi. Ayun. Social po yung kuweba dito. Naka-tiles. Hindi ko lang kung tiles na marble. Diba? Hindi siya lupa. Hindi yan bato-bato. Malinis oh. Yung tiles. Diretso. Pwede siya sa pangmatanda and mga bata. Oh, one way. Kung mabibili, nakakabili. Parang mas maganda pag Thank you. Gabi. Nag-hiking kami. May lalabas. May kanta.
Gucci! Ang laki! 50,000! Saan ka makakita ng Gucci? 50,000! Whee! We're not here! Tayo nga magdadrive. Oh. Ayun o. Ayun o. Hindi, may preno yan. May preno yan. Ayun o, sa kanan. Ah, the same daw. Saan pwede gamit? Very, very naughty.
is fixed in Iceberg. That's why. Pinoy din yun, yung kanina. Andun sa harap natin. Anong oras pa lang? Asa ako? Yan lang, tapos na. Kaya sa ilaw siya. Ulit magiging Golden Dragon. Bubuga na ako ng dragon. Ayan ang dragon. Wow! Tapos na. Basta yung mga nandun. Tawag sa takbuhan na. Wala na. Basa. Whee! Finish na. Layas na sila. Naligo sila.